setting. Yun nga din po yung hinahanap ko, yung malapit lang dito sa Pangasinan. So po kayo, kaya na lang po yung sinat ko. Tapos hindi po ako nagpapamassage. Kundi ano lang po, pahilot lang po talaga. Opo. Masakit dyan kuya, sa promises, hanggang dito. Opo. X-ray po ako sa, sabi po nila, yung buto ko, medyo may pagka-ano siya, pagka-scoliosis, sabi nila. Nung bata po kasi ako, nahulog ako noon nung naglilinis ako ng blackboard. Tapos nung ano po, doon na po, opo, doon na din po nag-start na sumasakit. Pag naglalakad po ako, tumutunog yung buto ko, kuya. Yun, tapos sabi nila, i-try ko din doon daw po magpaano ng pa-bone setting. Kasi baka pwede pa pong may balik. Ay, parang hindi ko makahinga pag dito ako natutulog. Talaga. Okay. Relax mo lang itong leg. Ito kumusta dito yan yun. Ano yan? Compare dito. Yung isang mas masakit. Hindi dito mas masakit. Sige naman ito dito. Mas maluwag dito na. Okay. Pagdating naman dito, restricted na. Nagulat ka? Yan kuya, okay yun. Parang nag-hold ka ng breath mo na. Sige, yuko ka muna. Tingnan muna natin yung fingers. No? Yung ka dito. Still okay naman, no? Wala pa rin. Yung ka dito. Mas nag-improve, no? Compare kanina. Oo. Medyo pansin mo mas nag-improve yung range of motion mo. Compare kanina parang dito pa lang. Ito lang po, hindi ko may karoon konti. So, okay. Side bending. Side. Ito, relax mo lang. Relax mo lang. Inhale malalim. Then exhale. Nakakagulat, no? Ay, bakit gano'n? Kapag nagugulat ako, hindi nga ko, parang naaso. Parang nire-release mo din kasi yung stress. Yung kasabay nung sound ng crack. Ano siya yung napoproduce? Yung napoproduce na sound ng crack na is oxygen sa in between sa mga joints. Medyo nag-relax pati yung muscle mo dito sa balikat mo. Kanina ang tigas din ng balikat mo. Madalas po sumasakit dito ko, kuya. Tapos hanggang dito, hanggang sa dito sa lower back. Lower back mo. Okay. Sana dito. Ingat-ingat ka rin sa mga pagbubuhat, no? Opo. Yun. Ben, narinig mo? Hindi ko nakabuhat. Hindi naman, ano lang, tuturuan ko lang kayo ng tamang posture ng pagbubuhat. Proper po. Minsan kasi meron tayong biglang buhat na ano, Yung mali yung postura ng baywang natin, tuhod natin. Hinay malalim. Bugat. Ay, tumunog na agad, di ko pa yun. Hinay malalim. Bugat. Wala na, nag-release. Light pa lang yung pressure ko. Sige, hinay malalim. Bugat. Tapos, nakasik lang po. Hinay malalim. Bugat. Wala na. Wala na yun. Hinay malalim. Buga. Relax lang. Isa pa, relax lang. Inhale. Yung isa. Okay na. Inhale malalim. Sige pa. Buga. Dami. Wow. So, yung sa lower back pa lang, ang dami ng adjust, no? Ito yung side na mahaba. So, ang ginawa kong adjustment, nilift up ko yung hips mo. Loading dun sa lumbar mo. So, nagbibiyahe nga po ako. Ang bilis sumakit dito ko. Hindi po ako nakakatagal magbiyahe sa tutuusin kapag na
nayuyum po ako. Ang sakit. Really, make sure na hindi ito nadadaganan ito yung joints. Ngayon, nagkakaroon ng pagbabago dito sa upper thoracic mo, shoulder blade. Relax mo. Ayan, lambot mo lang. Push ko itong konti. Tapos kunin ko lang itong pinin naka-corner ng joints. Inhale po malalim. Buga. Relax. So, nakita mo po yung adjustment, no? So, ang dami. So, parang mga 3 buto po yun. Inhale malalim. Then exhale. Exhale. Meron din konti, no? Po. Sige. Panigas na. Sige, inhale malalim. Then exhale. Relax. Drop mo yung shoulder. Meron ba? Parang nahila yung buto-buto ko sa... Ating mobility. Okay naman, no? Natin. Okay rin. Kanina medyo parang hanggang dito lang, no? Parang restricted na. Dito na tayo sa shoulder po ninyo. Relax mo lang po ito. Drop mo lang. Relax mo lang. Malalim. Then exhale. Relax mo. Relax mo. Relax. Sige, drop mo lang siya. Malalim. Drop mo lang siya. Then exhale. Okay, good.